So yan, good morning. Bali, may extra tayo ngayon na magbubuhos ng slab. Naalala nyo po ba yung nung nakaraan na yung nagbayanihan kami? Siyempre pag bayanihan, tulong lang talaga yun, walang bayad. Ngayon, yung lahat na nakikipagbayanihan doon sa bahay na yun, kasi ngayon i-slabin na, kasi mabilis yung pagkagawa. Kami rin yung kinuha na mag-i-slab. Ayan. At kaya makikita nyo kung gaano karami yung mag-i-slab nyan. Ayan. Medyo pati makulimlim. At sana huwag kami ulanin para di masayang yung semento nila. At ayan yung anak ko. First day of school. Ano nararamdaman mo na unang school mo? Yung dati pa? Yung unang pasok ngayong taon. May grade 4 ka na? Ano? Grade 4. Ano nga nararamdaman mo? Happy. Tapos, Tapos, meron si Josie. Doon si Josie. excited? Uniform niya kasi magpapalit. Excited ka? Ayusin mo na kasi unang pasok late ka agad. Yung 6:30 yung oras natin. 7:30 na rin. Ayan. At tara, samahan niyo ko ngayong araw na to. Simula na. Amay!
Amay! Amay! Ito mga kopaan, mga MC. Bag mag alas 12 tapos na yan. Ano sila? Hmm? Alas 10 na. Dapa. Alas 9. Ano ito na poon? Ano sa poon? Alas 7 media. Kaya mas matalipag karoon na nahalo. So, sa taas. Lumardo sa akin, marap kaya lasing ito tapos. Mario. Bago nagkakaroon muna. Sarado yan, pag pinagpinit mo na ito. Amo ay! Bago sa pansit. Yun. Ay, tara ito na ay. Tama kaya nakakunta ka ano, magbago yung pamansyon. Madawa po. Tanit kang. Bagong makakain. Balbal ka agad. Amay!
Tapos na. Amoy, sweldo na. Bahay na doon pakapantay. Ito, padlingon ta na ito. Apo ta, kwarta na. Sadi ka na ko. Kani mo. Kani mo. Sahod kagad. 200. No, 200. Pwede. Ayan. Naka-extra naman tayo. May trabaho. Yun. Pagod. Bakbakan yung labanan. Nagsimula kami mga 7:30 ata yun. Tapos na kaagad. Oras natin ay 10:53. Yun, 10:53. 7. Halos 3 oras lang yung gawa. Yun. At yun, umingkam tayo. Siyempre, kumita 1, 2, 3, 4. 400. Yun. At isisipti muna natin to para dagdagan pang bigas. Amo ay. Malupit ng labanan. Nasa 28 na ano ata yun. 28 na sa ako. Na semento. Ayun, pahinga lang kunti. Tapos maya-maya, magbibis ako. Tapos mag-i-edit tayo. At yan. At At yan, dito ko natatapos yung vlog na to. At maraming salamat po sa pagsubaybay sa vlog ko. Yun. Bye-bye.